Sana gumagana ang aking ano. Ay, sound. Inatake po siya sa puso. Eh, araw-araw naman po may inatake sa puso, di ba? Okay? Sound. Sound check. Sound. Wala akong sound. Hindi ko kasi ugaling maniwala sa mga tao na hindi ko nakita ng personal. Tingnan mo mabuti ko ang salita. Sabihin mo sa akin. Right? Forever and ever, no words can never hold you more than I do. No man can never love you, always true. No words can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your Sir, DJST, mega mega shoutout naman dyan sa iyo, sir. DJST, welcome sa aking live streaming. Check. Thank you for that sweet check mo dyan, sir. Welcome naman sa aking live streaming. Kababalik ko lang, sir. Magandang hapon naman dyan sa iyo. And, kumusta naman tayo dyan, sir? Kumusta yung ating channel, sir? Like a bomba! Kumusta naman tayo dyan, sir? Shoutout, Sir Aura. Shoutout din dyan sa iyo, sir. Welcome sa aking live streaming. May shoutout naman dyan sa iyo. Kailangang linisin. Bakit, sir? Bakit kailangan, sir, kailangan linisin yan? Bakit? Ano nangyari, sir? Ano bang nangyari, sir, sa ano mo? Nasa ibang site mga video ko. Oo nga, sir.
Pero it's okay naman kung hindi naman talaga totally naaano sir. Kung hindi naman talaga totally na-abuse, it's totally fine. Ayos lang naman yon, wala namang problema yon. Kung hindi naman talaga na-abuse, it is totally fine. Oo. Anyways, magandang hapon naman dyan sir sa'yo. Welcome sa aking live streaming. Bakit pinag-share mo ba, sir? Pinag-share mo kahit saan? DJ Jonel. Problema nga, Kailangan ko na-reuse ako. Oh, bakit? Madami ba? Madaming na-reuse? Kapag reuse content, medyo ano yan eh. Medyo kailangan mo talagang ayusin, sir. Especially kung kung halimbawa baka tanggalin yan sa'yo. Tanggalan ka ng advertisement. Babalik ko lang, sir. Sa pagla-live stream, ikaw yung kauna-unahan. Hindi naman ako na money. Bakit? Bakit ano nangyari? Umalis ka nga. Ang kulit ng miming namin. Hindi naman ako na money. Bakit, sir? Ano nangyari? Tingnan ko nga, sir. Tingnan ko, sir, yung ano mo. Saan na ba yan? Saan ba ako pupunta? YouTube. Ano bang email sa'yo, sir? Ano bang email sa'yo? 5 wonderful people in the house. Magandang hapon naman dyan sa inyo. And thank you also for joining my live streaming today. Ang pagbabalik, reloaded to guys. Reloaded. Bakit? Hanapin ko, sir. Please. Di ba may official? DJST official. Asan ba yung may official mo, sir? Bakit di ko ma-search? Asan na ba yun? DJST official. Bakit di na ma-search yung DJST official mo, sir? Asa na ba yan? Ginawa mo na lang na DJST? Ang gaganda pa naman na itong mga ano na ito ni sir, DJST. Asa na ba yung may official mo? Di ba DJST official yan? Hindi ko ma-search. DJ Jonel sa Gino. Bakit di na mahanap yun, sir? Ano ba nangyari?
Naku, wala na ata si sir. Yung kausap ko na wala. Mega mega love shoutout din po dyan kay Doms Berso TV. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo kay Doms Berso TV. Hello Idol Host Turagon. Mega mega love shoutout po. Mega love shoutout din po dyan sa'yo Sir Doms Berso TV. Bibigyan kita ng moderator function. Baka sakaling makabingwit ka dyan. Oo nga. Mamingwit ka dyan sir. Oo. Hello naman po dyan sa iyo, Sir Doms Bierso TV. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada din. Welcome naman sa aking live streaming. Meron ka na, sir, na moderator function. Pwede ka nang makipagkaibigan dyan whenever you wanted to make friends in my live streaming also. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan mo na sir kung di mo ma-search. Bakit? Ano ba nangyari? DJST na lang ang nandito. Di ba may official yon? DJST official. Eto. Parehas. DJST official. Pinalitan mo pala. Oh. Bakit sir? Bakit di mo maano? Meron kang mga reuse content naman talaga. Mga music. Ayos lang naman yun sir, ang reuse content. Wag lang yung wag lang yung tawag dito. Ano na ba yung isa? Thank you host. Tamsakdan dating dikit ng po sa'yo idol. Ayan. I-check ko muna. I-check ko kung nakadikit ako sa'yo sir. Ayan. Dikitan kita sir, gusto mo. Si Sir Doms Bierso TV, meron siyang 601 subscriber. Ace 32 LED TV. Ay, naka-ano na pala, nakadikit na pala ako sa'yo, sir. Portable vacuum, how to repa. Ano yan? Repair. Ano ako dito, how to replace defective bearing. Lumalamig na aircon. May intro Bicolanong Malaniton. Bicolano ka pala, sir? Bicolano ka? Saan ka sa Bicol, sir? Si Doms Bierso TV. Mega love shoutout. Maraming nabanggi naman dyan sa emo padi. Welcome din sa aking live streaming. Ang aking kababayan, guys. Yes po, pa-support idol if meron pa. Ayan, sige. Idikit natin yung mga pandikit natin dito, sir. Saan ka sa Bicol pa lang padi? Yes po, support idol if meron pa. Ayan. Sige, dikitan kita pa di. Hanapin ko lang yung aking mga pandikit dito. Doms Bierso TV. Tabako Albay po. Saan ka pala sa tabako? Oo. Lagi akong nakatambay sa tabako. Lagi ako dyan sa San Roque Tabako. Di ba? Pwede ba pa-type ako ng M-E. Pa-type ako pa din ng me. Para mas madali pa din. Ayan, M-E. Me. DJ Jonel Sagayno Doms Bierso. Pa-type ako pa din ng me. Ibababa yan ni Nightbot ang iyong bahay dyan. Barangay. Ay, San Lorenzo ka pala. 601 ka. Karanihong ka man sa napalampadi. Yawan ako digdi sa malilipot. Lagi ako dyan sa padi. Sa tawag dito. Sa tabako. Meron ka ng Meron ka na agad na ano ba 'yon? Meron ka na agad na harang. Sana all. I-skip ko na to pade, hindi mo naman to mapapakinabangan yung harang mo. Affordable digital clamp meter. Ay? Bakit ayaw ni Nightbot bumaba? Nightbot, anyari sa'yo Nightbot? Ba't ayaw ni Nightbot?
Hanapin ko si Nightbot. Ano ba nangyari kay Nightbot? Me. Tapusin ko lang to pa, dikit ko to sa'yo. DJ Jonel Sagayno Remix. Oh my God, harnihon palan kita sa rong barangay lang Pagitan, Kabayan. Oo nga. Nandito lang ako sa Malilipot, Albay. Buhay naman si Nightbot ha, bakit? Ba't ayaw ni Nightbot? Oy, Nightbot. Ba't ayaw ni Nightbot? Dikitan kita pa din ng aking mga pandikit. Digital clamp meter. Oo nga, bakit ayaw ni Nightbot? Pogs! Patayin mo muna, Pogs. DJ Jonel Sagayno. Patayin mo muna, Pogs. Sige na. Okay, hinaan mo. Patayin mo muna. Dikitan muna kita pa de. Iyo tabi pa di salamatan kabayan niya ang kangunyan dyan sa Bicol. Iyo pa di yan ako digdi sa Malilipot. San Jose Malilipot, Albay. Ala ko sa Legazpi kanina. Legazpi. Mga nasarap, mapatabako naman ako pa di. Baka sa aga mapatabako ako. Subscribe. Yan, okay na pa di oh. Inikitang kita ng isa. DJ Jonel Sagayno Remix. At meron ka na talagang harang oh. Meron ka ng ano. Meron ka talagang ano oh. Meron ka ng advertisement. Skip ko na to oy. Hindi mo naman ito makukuha ang advertisement kahit i-play ko to eh. Bakit ayaw ni Nightbot? Pati si ano, Stream Element wala rin. Ilo naman dyan kay Nightbot na nawawala. Can't believe my eyes. This club is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down, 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 down. The pretty girls, Bakit ayaw ni Nightbot oy? don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. You stay, cause Mega love shoutout po dyan sa lugar tayo. Nakadigdingon yan sa Antipolo City. Akala ko nandito ka sa Tabaco lang. Nasa Antipolo ka pala. Oh. Akala ko nasa Tabaco ka lang. Kasi malay mo magkita tayo dito, di ba? 600 to ka na ano, buddy. Nagano ka man dyan, buddy, sa ano, sa tawag dito. Sa Antipolo City. DJ Jonel Sagayno Remix. Special when I come.
Magibo ka pa di ki ano, magibo ka ki at least 1 minute na video lang. 1 minute lang. Para mas madali yung dikitan. At least mga 1 minute, mga araw ka yan. Mm-mm. At least mga 1 minute lang. Para mas mabilis ang dikitan. Iyo po, daay pa ako nakauli ta pandemic pa. May harong ako tabi digdi pa di. Wow, sana all may harong sa Antipolo City. May kami galab shoutout naman dyan sa mga taga Antipolo City. All the way from Bicol. Bumabati sa inyo ng isang magandang gabi naman dyan sa inyong lahat. Down, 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 down. The pretty girls, they are looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep Bakit ayaw ni Nightboot lumabas ngayon? somehow. Come on, Niloloko ako ni Nightboot, oy. you stay, cause I'm your man. We rock it like we can. Oy, huwag kayo maingay, oy. Pogs, doon ka na Pogs sa inyo, Pogs. DJ Dikitan kita ng dikitan. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Ba't ayaw ni Nightboot lumabas? Pilipino, kahit anong kulay ng wala. 600 ko pa na pati. Galit Bisaya o Ilocano. Bilisan akong lumabas si Nightboot para mas mabilis. Panalo, huwag nang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayari sa mampalikana sa Meron pala, fresh guava. Ayan, may fresh guava pala. Maraming salamat kabayan. May galang shoutout naman po dyan sa Malilipat at San Lorenzo Tabaco Albay. Pagbati ng gagaling pa kay Sir Doms Bierso TV. just line the booth. Meron pala dito. Rap on the news, enjoy it if you cool. Haters confused when I put my city on the map. 22 double the O, now that we're sitting no cap. If you forgetting the shit, my cousin was set when we always just listen to rap. Keep trick, and an A-set with some metal and Nami, we turn up with that. The money day to the summer king, now we want fame like a kid in a track. Out in space, babe, put the little S inside, babe. I'm claiming my ring like a key so I can water crops for surviving. Go away, you tripping. At home, you tripping. Ay, wala. Isti. Uy, ano, Sir Cab Writers, mega love shoutout naman dyan kay Kuya Bray Official. Isti, uy. Oo nga, kumusta naman tayo dyan, sir? Gumana naman sa akin si Stream Element. Ba't si Nightboot ayaw lumabas? Sir Cab Writers, si Nightboot ayaw lumabas. KB. Kumusta naman tayo dyan, sir? Namiss kita, di ba? Kala-live stream ko lang din. Ay, ito pala, ipin ko na lang. Yung ano, sir, yung fresh guava, ang ano mo. Kumusta naman tayo dyan, sir? Sir Cab Writers, si Kuya Bray Official. Dikitan mo yan, padi, si Kuya Bray Official. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan eh. Isa sa mga pupogi natin ng mga kaibigan, si Mang Tomas. Ako magpalabas, sir. Magaling. Patay tayo dyan. Sige, sir. Palabasin mo, sir. First true Filipino rapper on the news. Enjoy it if you cool. Haters confused when I put my city on the map. 22 double the O. Now that we're sitting no cap. If you forgetting the shit, my cousin was sick when we always just listen to rap. Keep trick and an Mas mabilis talaga raise sa sound effect. Bakit na naman, sir?
Tumatanggap ako ngayong Pasko, sir. Nang ano, sir? Ako din, tumatanggap din ako niyan eh. Tumatanggap tayo niyan eh. Sana all tumatanggap. Musta naman tayo dyan, sir? Ano bang pinagkakaabalahan mo dyan ngayon? Mukhang lahat ng pagpapalabas, pinagkaabalahan mo ngayon na. Musta naman tayo dyan, sir? Uy! Si Sir Doms Verso TV, guys, is in my live streaming. Si Kuya Bray. Namiss ko tong mamang to eh. Naguhugas ako ng plato. Yun lang. Patay tayo dyan. Anyari, sir? Bakit ikaw na ngayon ang naguhugas dyan? Mas mabilis talaga magdikit sa computer. Hindi talaga ako sanay magdikit sa cellphone. It's my It's Wala pa yung iba, oy. Wala ka bang pasok ngayon, sir? Wala ka bang deliver ngayon? Wala ba tayong pinagkakitaan tayo ngayon dyan? Baka pwede ako mag-extra dyan. Ayaw pa akong pabalikin sa Taiwan. Oo nga, ayaw pa nila akong pabalikin eh. Bukas sa cute ako, sir. Bakit? Ngayon? Hello, Kuya Bray. Baba po bahay mo, idol, para madikitan kita. Ayaw nga gumana si ano. Ako sana magbaba. Ayaw gumana ni Nightboot ngayon. Bakit? Ano bang nangyari kay Nightboot? KB, hanapin ko na lang si Sir Kuya Brighters. DJ Jonas sa Gyno. Kay Ka Brighters pala. Si Stream Element, binababa niya. Hindi ka na nagla-live sa ano, sir? Ayaw ni Nightboot bumaba. Akyat ako sa iyo bukas, sir. Sige. Mag-ano ako, mag-StreamYard ako bukas. Ngayon nakadirekta ako ngayon, sir eh. Yan na naman tayo eh, mangangako na naman tayo eh. Lagi na lang akong napapaasa dito eh. Doms Beersuit TV na ka, background sa atin. Lagi na lang ako umaasa dito. Oo nga. Sa bagay, sanay na naman ako niyan eh. Lagi na lang eh. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ayaw talaga ni Nightboot bumaba. KB. Me.
Nawawala si Nightbot ko guys. Ano bang nangyayari? Hindi na talaga ako updated sa YouTube ngayon. Tusok na host. Ma'am Claridel, mega shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome naman sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel din yan. Si Ma'am Claridel nagla-live streaming tuwing, music live streaming tuwing umaga. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Claridel? Opo host, kasi panay kain mo sa labas. Patay tayo dyan. Nasaan ang mga friends natin na wala na sila? Okay lang yun, sir. Oo nga. Kabayan, kilala mo po ba si Princess Bigornia? Taga Malilipot po siya. Mga Bigornia, kilala ko. Si Princess, wala akong kilala ang Princess. Si Maya, kilala ko si Maya. Tsaka si Ibo. Ayan, si Ibo na Bigornia. Hello, Ma'am Claridel. Sabi ni Kuya Bray Official. Ma'am Claridel, nakita ko ni Ma'am na kumain ako eh. Oo nga. Saan ba ako, Ma'am, nakita? Aayain ko sana si Ma'am Claridel. Oo nga. Kaso, panay din labas ni Ma'am. Ayan pa si Kuya Bray. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Claridel? Nangungumusta ang pangungumusta galing pa kay Kuya Bray Official. Pinalitan mo na talaga, sir, yung pangalan mo. Kuya Bray Official. Si Stream Element nga, ayaw din Ano bang nangyayari kay Stream Element at saka kay Nightbot? Maloko to si Nightbot ah. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Hello, Ma'am Claridel. Kuya Bray, mega love shoutout. Miss ko na si Kuya Bray. Oo nga, nakakamiss yung mamang to eh. Oo. Hi dito, sabi ni Boss Bray, Yahoo. Ma'am Claridel, Yahoo. Ma'am John, mega love shoutout. Ang pagbatis ng galing pa kay Ma'am Claridel. Ma'am Cla, akyat ako bukas kay Sir Ora. O, diba? Sana all. Lagi na lang ako umaasa nito, pre. Uy, pre, kamusta naman tayo dyan? Bumili na ako, pre. Uy, guys, meron akong bagong i-unpack. Diba? Bulldozer. Oo, pre, binili ko na yung bulldozer. Bubuldozering ko ngayon yung mga taga-LT. Ayaw ibigay sa akin yung aking lisensya. Oo nga. Okay po, kabayan. Accounting kasi namin dati si Ma'am Princess Bigornia. Taga dyan sa Malilipot. Oo, bubuldozering ko, paplating ko yun eh. Ginagalit nila ako eh. Oo nga. Bumili ako, pre. Nandito yung susi. Ang susi, pre, tingnan mo. Ay, asa na ba yung susi ng bulldozer na binili ko? Matatawa ka eh. Wala ako doon, Ma'am Cla. Hindi ko kaya ang init. Bakit?
Bukas bili ka ng bakho. Yari pala kabayan, LTO ng tabako. Hindi, LTO ng Ligaspi. Ayaw ibigay sa akin yung aking yung aking lisensya. Oh, ay gumana na. Ay, iba na pala. Oh. Ay, hindi na pala yon. Mali pala yung code ko. Kay Nightboot pala to. Gumana na si Stream Element. Si Nightboot, bakit hindi gumagana si Nightboot? Marami tao kasi. Like a bomba. Nakita nyo yung yung operator ng yung backhoe, yung nagalit, hindi pinasahuran, yung pinagpa-flat niya yung yung truck, yung 40 footer na truck. Pag ayaw pa ibigay free, manghiram ka ng patrol car dyan sa inyo. Hindi, dadalhin ko yung mga granada dito sa bahay. Iwanan ko doon sa loob. Paghahagis ko sa kanila. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, pre. Welcome sa aking live streaming. Bakit hindi gumagana si Nightboot, pre? DS CE9 ayaw gumana. Wait lang, guys. Nagluto kasi ako ng mani, naiwang ko. Baka naplat na din sa gasahan sa bulos. Baka naplat nga din, pre. Bakit di gumagana si Nightboot? Sticker Adventures, mega love shoutout. Mega love shoutout naman dyan kay Striker Adventures. Nagbabalik din natin yan, guys, ng kaibigan. Highly recommended channel also. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Ma'am Striker. Mega shoutout po dyan sa'yo. Striker Adventure yun, ma'am. Striker. Ang dami kong mani, guys. Nilagang mani. Gumana naman sa akin kanina. Hindi naman ako pre. Wala ako kanina pre sa'yo pre. Mali, sorry. Ayan. Okay lang yun, ma'am. Sa akin, hindi gumagana, ma'am. Sa akin, pre, hindi gumagana, pre. Si Nightboot, ano bang nangyari? Si Stream Element, gumana siya. Bukas aakyat daw sa akin, pre, si Sir Cab Writers.
CE9. Ayaw talaga ma'am gumana. Ilag out ko nga talaga si ano. Ilag out ko nga o kaya. Si Striker Adventures guys, nagbababa rin ng kanyang bahay. Baka hindi nyo pa kaibigan. Guys, tikitan nyo naman yan. Pati si Doms. Baka lang. Maluoy maawa guys. Dikit-dikit pag may time, makipagkaibigan kayo dyan guys. That is the only way to make your channel healthy. Just make friends na tinatawag. Gyno Remix. Ano bang nangyari dito? Yung aking community. Wala ba si Nightboot? Nightboot. Wala, bakit automated filter? Just to hear your breathing. Watch you smile Baka nawawala si Nightboot. while you're far away. Dreaming. Let's spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment. Nilagout ko nga, 3. Every moment spent with you is a moment of treasure. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss days. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss days. Nandiyan naman. Dito naman si Nightboot ko. Hindi ko lang makita. Ang dami ko palang ano. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ayan na, nandiyan na si Nightboot guys. Ma'am Yaya Joyce, nandito na rin sa atin si Ma'am Yaya Joyce. Mega love shoutout naman po dyan kay... Bakit may Yaya Joyce na naman? Ma'am Yaya Joyce, bakit pinalitan mo na naman? I thought Joyce Francis na yan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Yaya Joyce. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Welcome naman sa aking live streaming KB. Si Ma'am Claridel Ilanga, nandito rin sa atin. Wala si Nightboot host sumama sa rally ni BBM. Patay tayo dyan. Oh, nilag-out ko nga pre, tapos nilag-in ko ulit. Ma'am Yaya Joyce, magandang hapon naman dyan sa'yo. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Yaya Joyce? Welcome naman sa aking live streaming. Ano ba, ano kaya ang nangyari dyan? Guys, patype naman ako ng me. Type kayo guys ng me. Habang kumakain ako dito ng mani na muntik ng masunog. DJ Jonel sa Gyno. Ay, Sam Claridel, ang laki ng bahay. Kumakain ako guys ng mani. Oh, bakit 600 na naman? Hindi pala hindi pala binibilang ni Nightboot yung lahat. Oy, si Sir Cabriters, ang dami din. Okay lang naman sir, busy lang palagi di makapag-whitey sir. Ako nga din ma'am medyo busy. Galing ako sa LTO kanina. Ayaw ibigay yung aking lisensya ma'am. Kaya bumili ako ng ng bulldozer. Bulldozerin ko yung LTO. Memory, I never realized how happy you made me, oh man. But you came and you gave without taking, but I sent you away, oh Mandy. Till you kissed me and stopped me from shaking, and I need you today, oh Mandy. Ooh.
Wala na host, hindi na ako nangingisda, lagi lagas. Oo nga, naglalagas. Lagi kami umalis ng bahay, gabi na umuwi ng bahay at wala nang time makapag-LS. Kaya nga, pati nga si Sir Ali Pogi, di ko na rin nakikita. Pati si Ma'am Jenny Kimba, o diba? Nakakamiss kayong lahat guys, as in. I do miss you all guys. Sagayno Remix. Okay guys, padikit naman ako kay Doms Bierso TV and kay Ma'am Striker. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Striker. Siyempre, nandito rin sa atin si Ma'am Yaya Joyce, si Pri, ayan, si Ma'am Jonas Salundaga. Magdikitan kayo dyan guys, habang konti lang tayo. Makipagkaibigan kayo sa bawat isa. Nasa na kaya sila? Huwag mo nang hanapin yun, sir. Nasa mabuting kalagayan yun. Kailan ka ba magsisimula mag-live stream, sir? Pero back to, back to number 1 muna, uli. Ang laki ng mangkok mo, sir. Hindi naman to, sir, mangkok. Strainer to. In-strain ko yung mani. Tsaka may balat yun naman eh. DJ Jonel Sagayno Si Remix. Jen nag-LS naman palagi, sir, at wala na siya dito sa bahay. Umalis na siya 2 months ago na. Nandun na siya sa Dubai, nag-work na siya outside. Iba na, hindi na kayo magkasama, ma'am. Putik strainer pala yun. Oo, sir. Hindi yun mangkok, sir. Wala pa akong kasama dito sa bahay. Solo ko yung bahay. Kaya kumakain ako. Kaya nga ako, sir, sarap yan lalo pag maalat-alat. Inasinang ko nga. Saka bibili ako ng Red Horse maya-maya. Kasi walang tao dito, iinom ako. Isang Red Horse. Let the bass kick. Yung malamig na beer. Isang baso. Sarap ng tulog mo niyan, kabayan. Oo nga, pade. Hindi na, sir, may bago na ako kasama. Iba na pala. Ay, salamat at muling nabuhay, sabi ni Harlem O. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Harlem O. Nagbabalik din natin yan, guys, mga kaibigan. Harlem, kumusta naman tayo dyan, Uncle? Welcome din sa aking live streaming. Yung, eto guys, jowain nyo yan. Naghahanap yan, guys, ng majo-jowa. Oo nga, kapag kayan ginowaan nyo, di kayo magsisisi niyan. Oo nga, nag-harvest na yan ng mga hito. Pati yung mga kahayupan nila, hina-harvest na nila. Oo nga, niwala kayo. Sir Ali Pogi, nandito rin sa ating guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ali Pogi. Oo. Ang ating foreigner guys na kaibigan na napakagaling na managalog all the way from Pakistan. Mega love shout po dyan sa iyo, Sir Ali Pogi. Welcome naman sa aking live streaming. Mga pupoging Pakistani. Hi Ninong Kuya Brian, Merry Christmas. Ninong, tago ka muna, Ninong. Tago din pag may time. Ninong. May naghahanap sa'yo dyan, Ninong. Kung ako sa'yo, tago ka muna dyan. Palitan nga natin pang Christmas. Uncle, Merry Christmas. Merry Christmas naman dyan sa'yo. Uncle. Kumusta naman tayo dyan? At meron naman to guys na meron na naman tong bagong pinagkakaabalan si Harlem O. Nagba-barbecue siya. Ang daming negosyo nito sa buhay eh. Mabuti nito ipa-hold up. Ito na lang ang anak ng Diyos.
Oo nga. Maniwala kayo. Haloy ka na tabi pa din na money sa YT. Oo pa di, haloy na. Almost mga 1 year na ata. Ah. Kung yaong ka lang digdi sa San Lorenzo, tinuruan ta ka pa di. Kung paano mamoning mas mabilis. Inaanak, Merry Christmas Harlem. O maayong Pasko. Oy! Ito yung ninang mo Harlem nandito na. Inamin niya ng ikaw ang inaanak niya. Kaya grab the opportunity masingil yan. Oo nga. Punta natin sir, magpaluto tayo sabay. Tagay ng Red Horse tapos daanan natin sa kwento sabay layas. Puntahan natin yan si Harlem O. Tapos punta tayo doon kay Ma'am Lai, utangan natin ang Red Horse, tapos puntahan natin si Harlem O, hinga natin ng hito. Bakit mangungutang tayo? Pwede naman humingi, Pasko eh. My God, mayad gid nga gabi. Merry Christmas kaninong. Iyugar dakula na ampig sweldo mo sa white. Nagsweldo man pa din, nagsusweldo man. Bago paluto. Bayad ngid nga gabi, Merry Christmas kaninong og ninang. Uy, Merry Christmas naman dyan sa inyo. Ilang days na lang guys. Christmas countdown natin, Christmas countdown and New Year countdown natin. Ilan na laman? Nightbot, ilabas mo yan. Oo nga. 15 days more guys. 15 days more to go. 2 weeks more to go. Bago ang Christmas natin. Social pwede debit sa store ni Madam Harlem. Hindi mo nga kailangan utangin. Pwede naman hingin. And 22 days more to go. 5 hours, 48 minutes, 45 seconds. New Year countdown natin guys. Diba? Ano bang pagsasaluhan natin dyan sa Pasko? Sa amin mag-order lang kami ng siguro isang pizza, gano'n. Wow, Sir Ali, congratulations. Bakit? Inaanak Harlem o baka gusto mo magninang kay Ali Pogi, ikakasal na si Ali next year. Saan ba? Saan siya ikakasal? Basahin mo message niya, sir. Sigurista si Madam Harlem. Hindi ko naman maintindihan. Bakit? Ano daw ba yon? Translate mo, sir. Bago luto, bagsak nyo muna ATM nyo. Meron siyang swipe card doon. Sir, social yung kanyang niya eh. Yung is-swipe mo ba? Malungkot ang Pasko namin dito, sir. Wala. Alam mo, ma'am, kahit hindi nagdiriwang ng Pasko, pwede naman nating i-celebrate dyan. Every day, pwede naman nating i-celebrate. Celebrate natin ang Pasko as much as na masaya tayo sa ating buhay, kontento tayo. Yun ang kaligayahan tuwing Pasko na tinatawag. That is the essence of Pasko. Hindi naman yung magarbong pagkain, kasi nga kami hindi naman talaga kami magkakatay. Siguro magkatay kami ng mga 10 manok, 3 pato, 4 na ganso, 2 turkey. Tapos kasi ang mahal ng baboy. Oo nga. Ang yaman. Ang dami. Yan na. Patakaran ngayon kasi kung di magbayad, susunugin na lang ATM nyo. Sir, pingi ako pato. Uy, ang dami nga naming pato dito. Promise, as in, ang dami naming pato dito. Oo nga, nagsisipaglabasan lang yung mga sisiw nila. Oo nga, promise. Wow, ikakasal na si Sir Ali Pogi. Magpapakasal sila ng girlfriend niyang Pilipina dito, baka sa Philippine Embassy. Sila, depende saan nila i-held. Wow. Congratulations naman dyan kay Ali Pogi na makakatikim ka na rin ng bagoong.
Ang dami mo pala, kakatayin pa di. Oo, ang dami namin dito. Promise, as in, ang dami namin ditong manok. Ang dami naming manok dito. And ang daming pato. Oo nga, ang dami. Congratulations naman kay Sir Ali Pogi. Sir Ali Pogi, congratulations on your on your nalalapit ng pagpapakasal. Celebrate na yan. Oo. Sana all nagpapasakal. Papasakal yan, sir. Uncle, punta ka dito sa New Year. May tupa ako kakatayin para sa'yo. Ayoko ng tupa. Pero gusto ko yan yung alam mo ba yung tupa o kaya yung kambing? Alam mo ba yung masarap niya na luto, Harlem, turuan kita. Hindi yung hindi yung kaldereta. Ang mas masarap diyan na luto is yung karne niya, yung mga laman niya is ibabad mo sa tsaa. Pakuluan mo, lagyan mo ng star anise din. Tapos timplahan mo ng meron silang meron tayo dito na alam ko meron tayo yung kambing na flavor talaga as in. Meron tayo niyan dito eh. Sa mga ninang at ninong ko, practical na gusto kong matanggap ngayong Pasko. Ano yun, pre? Ano yung gusto mong matanggap? Kambing na may bangs. Kambing na may bangs. Naalala ko yung kanina. Lechon masarap luto sa tupa. Hindi din. Hindi naman masarap, ma'am, ang lechon niyan. Kasi dry ang laman niyan, ma'am eh. Nagda-dry. Naalala ko tuloy yung yung kambing na may bangs. Mega love shoutout naman po dyan sa 9 wonderful people in the house. Madami John na mega love shoutout. Si Yaya Joyce din malapit na kasal. Sana all nagpapakasal silang lahat. Oo nga. Gusto ko sa kambing calderets. Pero masarap din ang caldereta kasi naaano siya eh. Tawag dito. Kasi alam niyo ba yung kambing o tupa is talaga yan. Dry siya. Ang karne niya dry. Oo, nag-chicken caldereta ako kanina. Gusto ko talagang caldereta kahit anong sabihin. Pork pa din ako. Tabangi man tabi ako pa di kung paano mandali na mamoni. Haloy naman kaya ako sa whitey pero sadit paharong ko. Kalderetang dilaw. Dilaw. Ano yung dilaw? Kalderetang yellow? Madali yun man sana pa di kung yaong kakutadig di sa Bicol. Madali yun lang. Mabilis lang naman mamoni sana. Oo, matutulungan ko ikaw pa di. I-PM mo ako pa di. I-PM mo ako pa di sa Facebook kung meron kang Facebook. Magpalubid na sila, pre. Magpakasal na sila. Magpalubid na sila, pre. Magpasakal na sila. Oo nga. Na-post ko yun kanina. Yung alin? Ay, oo nga. Yung kaldereta, chicken. Nakita ko yan. Yan guys, ang aking Facebook account. I-PM ako pa dito. Turuan kita kung paano magano. At sana meron kang computer. Mas maganda kung may computer ka pa de. Mas madali ma-monetize. Oo, mas mabilis. December 11, Caravan BBM sa Iloilo City. Sino bang iboboto nyo, guys? Si Ma'am Presidente nyo, guys, ayan. Magkaroon tayo ng pool. Join kayo. Domingo Barbasen Bersio. Messenger ko po. Barbasena ba yan? Ako si Rastaman for President. Wow, Lenny talaga kayo Ako si Rastaman. May parol at ilaw bawat pintana. May sadyang
Sino ba yung bumoto dyan? Kay Lenny, oy. Duterte president ko, sir. Oo nga, Duterte din ako. Yayahan nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-ahari panahon. Oy, may nag-Lenny talaga dyan. Oy, sino ba yan? Oo nga, yung kababayan ko yan. Ika pa de, sino ang iboboto mo? Kababayan mo, no? Pasko ay lagi ng ganyan, may sigla, may ganyan. Kumakain ako, guys, ng mani. Maligaya, maligayang Pasko ay Isko. Wala sa pagpipilian yan, ma'am, si Isko Moreno. Ito ang Facebook ko pa di, oh. I-add mo ako pa di. Ito yung Facebook ko. Hindi ako naka-open kay ano. Pikachu. Oy, leading si BBM. Salamat ninang sa aginaldo kong inyong ibibigay. Kung wala na talaga, okay na si Pacquiao. Mary Ibardo. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Mary Ibardo. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan. Hello naman po dyan sa iyo, ma'am. Welcome naman sa aking live streaming. Undecided pa dabi pa di. Haloy pa man. Sige. Ako hindi ko bubutuhan yung ano, yung kabayan natin. Kakahiya siya. Ma'am Mary, mega love shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Ali Pogi, mega love shoutout sa aking mahal. Sana all may mahal. Si Ma'am Mary Ibardo. Yan ba yung ano? Yan ba yung fiancé ni ano? Fiancé ka, ma'am, ni Sir Ali Pogi? Noche buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Mag-live ka ba ngayon, ano, Harlem? Saya, nagluto ang atin manok na tinona sa bahay ng kuya. Ay mayroong lechonan pa ang bawat tahanan may handang iba. Tayo na, baby, magsalo na tayo. Pero magsundo muna ako kay Commander. Sige, sir. Sige. Mary Ibardo, mega shout out sa iyo, mahal ko. Sana all. Ayan. Yan na fiancé ni Alice, si Lalabs Mary Ibardo. Oh, di ba? Congratulations naman dyan, ma'am, sa inyong dalawa ni Sir Ali Pogi. Best wishes, ma'am, para sa inyo. Sir, ingat ka dyan sa pagsundo kay Commander mo. Ingatan mo. Pagmamaneho, ingat kayo. Oo, pero dami ko pa tinatapos, finals na kasi. Sige, tapusin mo na yan. Tayo na, video, magsalo na tayo. Salamat, host. Diba? Always welcome, ma'am. Always welcome. Oy, guys, magdikitan kayo dyan. Dikitan nyo naman, guys, yung nakapin. Sige na, yung aking kababayan. Baka lang naman, guys. Padikit naman ako, guys, ng nakapin. Si Sir Doms Bierso TV. Baka lang, guys. Oo, road to 700 siya. Padikit naman ako, guys. Padikit. Baka lang. Lahat nandidikit, guys, kay Doms Bierso. Bibigyan ko ng 5WH. Wala akong ipi-play ngayon. O, diba? 5WH, guys. Sayang naman. Kahit na monetize and non-monetize channel kayo, guys, bigyan ko kayo ng 5WH. Sa bawat didikit kay Doms Bierso TV. Sabi daw, sir, si Tibuloy na lang daw kaya pinapahinto niya Lindol. Ayun lang. Sa bagay, pinahinto niya nga yung ABS-CBN eh. Bawat didikit, guys, kay Doms Bierso TV, ang aking kababayan all the way from San Lorenzo, Tambaco City. Bibigyan ko ng 5WH, guys. Sayang naman. You can grab the opportunity na makipagsapalaran, guys. Didikit lang kayo. Kumakain ako ng money. Ang Pasko ay sumapi, tayo ay magsiawi ng magagandang Sabihan niyo ako, guys, ha, kung didikitan niyo si kung dumidikit kayo. nang si Kristo ay isilang
Kamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit habang ang Sana all mapahinto lindol pa di. Oo nga. araw ay sumabi. Pinahinto niya nga yung ano, ABS-CBN eh. Kaya malamang. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang bituan. Patamsak sa premiere na aking mahal. Ayan, sabi ni Sir Ali Pogi. Patamsak naman ako guys. Patamsak din po ako. Ayan. Patamsak muna ako sa premiere. Bahay ang aking bati, Merry Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig Oh, di ba ang ganda ni ma'am? Mm-mm. araw-araw ay magiging mas galak. Asan ba? Asan yung premiere? Ng paborito, Ah, eto. Aking pagmamahal. kung sakali Ah, eto. Tamsak. Magtamsak muna. Patamsak ako guys. Patamsak naman ako. Sa fiancé ni fiancé ni Sir Ali Pogi. Baka naman. Ma'am Adel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit guys. Uy, nagbabalik na kaibigan natin. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Adel? Miss ko to, si Ma'am Adel. Ma'am, 2 gabi wala ako sa'yo. Kasi gumala kami nung kagabi. At saka nung isang gabi, gumala kami, ma'am. 2 gabi kaming wala kami, ma'am. Buo kaming pamilya wala dito. Umuwi kami anong oras na. Kaya wala kami doon sa live stream mo, ma'am. Tapos sinut down ko yung aking 2 computer talaga, ma'am. Kasi iiwan namin yung buong bahay na walang katao-tao. Kaya wala kaming Maaga lang po ako nakauwi galing work. Oo nga, ma'am. Nasa work ka na nga. Anong oras ka na, ma'am, nagla-live stream? Alas 9 na. Bukas pang umaga ako. Ay, umaga ka na, ma'am. Umaga. Anong oras, ma'am, sa umaga? Hindi na gabi. Nung nakaraang gabi, wala ka nga rin. Pasko ay lagi ng ganyan, may sigla, may ganap. Anong oras na, ma'am, ang live stream mo? Umaga na. Maligayang Pasko ay bibigyan, masagana, masaganang bagong taon tamtan. ipagdiwang Araw ng may kapal, upang malakili sa atin ang kapalaran, at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Mano po ninang, narito kami ngayon'y humahalik sa iyong kamay. Salamat Nino. 10 p.m. pa din. 10 p.m. pa din. Pagkaya ng eyebags. Patay tayo dyan. Pag kinaya ng eyebags mo. Kay sigla, Guys, patamsak naman ako ng premiere ni Ma'am ni Ma'am Mary Ibardo, o diba? Ang fiancé ni Sir Ali Pogi. Fiancé yan guys ni Sir Ali Pogi. tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinola. Ako nga medyo busy konti na eh. Anong oras live stream mo Harlem? Ngayon, alas 8. Ngayon. 8 to 10. Ito guys, si Ma'am Adel. Ikita nyo yan guys, si Ma'am Adel. Si Ma'am Claridel, ayan. Si Pri. Tayo na Siyempre si Sir Ali Pogi nandyan din. Malapit na premiere ni Mary, 2 minutes na lang. Oo nga. Iba noche buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na 2 minutes na lang guys, bombahin natin. Oo nga, pagtripan nga natin to. Kaso hindi namigay ng ng jacket si Ma'am Mary. tayo na giliw, magsalo na. Ayun, okay na. Meron na. Pabomba naman ako guys, pabomba.
Magsisimula na yung kanyang ano eh. Nasa barbecue pa ako, angkol. Sige. Pag makaakyat. Nagbabarbecue pa. Sana all. Mr. Tiklado, mega love shoutout din po dyan kay Sir Mr. Tiklado. Thank you for that sweet thumbs up and welcome back din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys, si Mr. Tiklado. Kumusta naman tayo dyan, sir? Welcome back din sa aking live streaming, Sir Mr. Tiklado. Yung nakapin guys sa taas, malapit na mag-premiere. Bakas lang po, ayan. HO. Okay lang po, lumalaban pa rin. Bakit? Bakit lumalaban? Bakit? Anong pinaglalaban natin yan, sir? Kumusta naman tayo dyan, sir? Napakabibo nito, guys, si Mr. Tiklado. Yung mga hindi pa diyang kaibigan, guys, ni Mr. Tiklado, bay kaibiganin nyo yan, guys. Napakabibong mamang yan. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mga siaw. Pabomba naman ako, guys, pabomba. Ayun, pwede nyong bombahin, guys. Oo nga. Dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Iba na ngayon na hindi na countdown. May tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng taringa. Pabomba naman ako, guys. Sige na, pasupport naman muna ako, guys. Di pa tayo doon, guys, sa yung nagbe-premiere na, yung nakapin. Di pa tayo, guys. Sige na, pabomba naman ako. Let's support our friend. Ang fiancé ni Sir, tawag dito, Sir Ali Pogi. Habang ang mundo'y tahimik, ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan. Gamitin ko yung kay Ma'am Claridel kasi naka-live ako eh. Tanggalin ko yon. Ay, hindi pala. Kay Ma'am Simpulay pala ang gamitin ko. Tamsak. Merry Christmas, Gamitin ko si Ma'am Simpulay muna. Nakalagin dito sa akin si Ma'am Simpulay. Hari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Mr. Tiklado na ako. Di na ako nagbakas. O, diba? Uy, magbakas kayo dyan, oy. Oo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami na Pasko. Ang Pasko ay sumagit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na din natin naliliman. Ay na tayo ay manalangin, nang tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. Ali Pogi, dan full pack na po sa iyo. Idol, galing mo magtagalog. Oo nga, ang galing niyan guys magtagalog. May parol ang pintana, may sadyang naiibat ang ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng Kung di nyo pa yan guys kaibigan, makipagkaibigan na rin kayo dyan guys. Gayahan nang dahil sa pagsilang sa sanggol na siyang Oy, naka 1 hour na pala ako guys. Naka 1 hour na. Malapit na din ako mag-end. Oy, Harlem O. Kita-kita tayo dyan guys maya-maya kay Harlem O. Naka 1 hour na din naman ako. Mag-end na rin ako guys. Lipat kayo dito guys sa nakapin. At maya-maya guys puntahan natin si Harlem O at saka si Ma'am Adel Sulit. O, diba? masagana. Padi, dikitang kita padi, ha? Pag maya-maya pagkakain ko, dikitang kita. Diyan ka lang padi, ha? Ako na bahala padi, dikitang kita. Sa kabayaran, mano po ninang. Mag-end na rin ako guys. Uy, free. Mag-end na ako free. Kasi mag-dinner muna kami. Nahugutom na talaga ako as in.
Galing ako sa LTO. Nagugutom na naman ako. Di pa ako kumakain. Mag-enda din ako guys. Lipat kayo dito sa nakapin sa atin. Kay sigla ng Iyo tabi pa di maraming salamat kabayan. Sige. Mag-enda rin ako guys. tinulak sa bahay. Thank you dyan guys sa inyong lahat. And maraming salamat guys sa inyo. Ako pa ang inyong lingkod Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi sa inyong lahat. Kita tayo guys bukas. Alas 5:30 ng hapon pa rin. Magandang gabi dyan sa inyong lahat. And advance Merry Christmas sa inyong lahat guys. Bye guys. I love you all. Tayo na titiw, magsayan na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena.